think. Septic tank. Personal na gamit niya. May kanyan. Tayo travel mo yan. Okay. Pero gumawa ka pa rin. Yung Anong- para hindi na yung cargo ang gamitin. Ano? Para hindi na. Anong tawag niyang tangke na yan? Septic, ano? Tank. Portable septic tank. Tank. Portable septic tank. Ito, sara mo lang to. Sara mo na to. Dali. Yan yung exhaust. Then go to remove and we're gonna empty this. Tapos sara din. Kap. Kapit. Hindi na amuyin muna. Kung may laman. Chemical Hindi yan. naman. Tingnan mo naman. Wala nang candy yan. Kung may laman. Amuyin mo muna. Amoyin mo na kung puno. Amuyin mo muna kung Check. ano amoy. Check Para mo muna. malaman. Ayun ba? How many gallons? 25? 21. 21. Wala nang amoy. Dapat chinek mo muna kasi namay mo muna. Sabit na pag inom. Mamaya wala palang laman yan. Sayang yung pagod natin. Marami na yan. Mabigat na eh. Pinakatawapat nila. Oh? Oo. Kaya ka yan. Kaya yan kahit na motorcycle. Ay, nakita mo mabigat na. Sabi mo walang laman. Oo, puno pala eh. Yan. Kaya na. Pwede na rin ko niya. Para maranasan mo. Okay, Pwede na ako dyan no. we're gonna go empty. Pwede dito. O tayo, pwede na ma'am. Dito tayo. Saan tayo? Diyan sa loob? Yeah. But yeah, just hold. Hindi yan tatalsik sa atin yung laman ah. Hindi. Amuyin niyo muna kung laman. Kung may laman. Yung may laman. Oh. Paano na? Fall or not? Go! Spinning the poop. Okay na. Alright, Nakatayo o nakaupo? let's go! Ang lamig. Sige, balik kami bukas. Meron tong ano. Yay, we're having a ride. The truck. Sino yung mga bata? Baka gusto sumama. Ba't nakaupo ka para hindi ka malaglag? Tao yata. Visitors! Okay pa Ay mabigat ito. 28. The other one is 21. Pero kung nabili niya ito, dyan tayo lahat ano. Oo, kasya tayo din lang. Sabig ng bakal, parang ano.
Ay, papasok. pa ito? Baba na tayo, pwede na tayo bumaba. Gonna bring it here and we're gonna dump the septic inside. Asan mo i-drain dito? Ha? Dito? Ano ang loob ng bahay niya? Bulok na din? Pero kung nabili mo yung isa, pwede tayo lahat doon, ano? Yung bahay na yun. Oo. Doon tayo lahat, hindi na magtitin. Ikon ko lang. Lahat dito, mas mabilis. Putik pala dito. Okay. Yan, ako nakatawa yan. Ginawang ko na. Drain. Ginawa mo na. Oo, yun. Ano yan? Frozen yung kamay ko dun sa bakal. Parang ice yung ano eh. Pero ito, sila na rin. Ang ganda sana dito. Ganda. Ginastos lang yan. Puta, bili niya 30 mil, tapos yan, Mura gastos, na. gastos ng bahay na yan, 50 mil. Mas, swerte na siya. Profit na siya dyan sa ano. Yung 30 lang ito dito. Profit na yan, 50 plus 30. Ang lawak yan, hanggang doon yan. Kasing lawak nun. Dapat bumili ka na rin dito, malapit. Ayaw mo, nalalayon ka. Hindi, bumili ako medyo mahal doon sa malapit. Hindi ka na makaka-acres doon. Pwede. Meron? Oo, Saan? 10 acres. Saan? Doon malapit-lapit sa Conroe. Sa Conroe. Mahal na rin doon eh. Mahal na rin, 100,000. Ha? Mahal na. Pero kung 10 acres, mura pa rin. 10,000 per acre lang. Mura yun. Kung sa Conroe. Kasi mahal na lugar yun. Bumili ka ba isa? Wala pa. Hindi pa? Tingin lang, ay pangit na eh, pababa. Hindi flat. Big. Hindi siya flat. Nagbabaha. Kasi stagnant yung water. Pinalinis din yan to nito eh. Oo. Dami ng bato. Katred. Sayang ang bahay na ito, hindi yata nagamit ano. Hindi na, ito. Palang. Doggy. Eh di may heating din yan. Hello, doggy. Doggy visitor. Just connect it to the outlet. Saan kakabit sa taas? Jawot. Wait, Spike. Nakatak lang yun ba? Hindi, yung pin. Yun. Wala, hilahin mo lang pala. Ha? Hilahin mo lang yung pin. Malupit din ito si Kuya. Ayan. Hilahin mo lang kaya. Buwati ng Okay, tirili. Balik. Hilahin mo lang, hilahin mo lang. Kasi may spring. Buwati ko yung trailer. Usap ko. Ano yan? Doon mo din sa taas. Hindi katulad dito, meron sa side. Yung isa kasi may isa yung side eh. Magaan pa itong sayo part. Wala, namin pang space. Yan isa, mas madali. Tapos, pag ito, i-drain mo lang, open mo lang itong breaker niya. Yun. Ay, paano mag-drain yan? Tataas mo to. Tataas mo yung kaya Ronald. Ng konti. Iangat mo to. Tataas mo lang. Diretso na yan. Dali yan. Ayan, tapos, tataas mo lang. Take mo lang, konti. Tilt pa. Di pa. Diba? Diba? Yan, ganyan lang mag-drain. Bilis lang. Tubig. Oo, kasi may chemical eh. Puro ihi lang pala yan. Wala pa namang solid. Meron na? Siguro kung may company na ganito mong nagre-drain, ano? Oo, meron. Oo. Yung Mahal portapotty. siguro to. So, mahal na kasi. Drains goes inside the Kumbaga, Tapos lilinis septic ang line. paloob nito. ay, doon na lang natin na rin. Dali na yan.
I-rinse mo pa yung loob? Hindi na. Okay. Hindi na. Madali lang. Hose. Hose lang. May hose ko. May ito siya eh. Lalagyan ng hose. Tapos i-drain mo ulit yung tubig palabas. Doon na. Oo. Doon na. Tapos pag magaan. Ito na lang. Wala na naman. Itaas natin kaya. Taas mo pa ng konti. Meron pa. Ayun, masolid. Yan. Sulit. Kaya. Masolid pa eh. Yung solid na naiwan eh. Hindi natin problemahin kung saan tayo pupupo, di ba? Oo. Pero pag tinignan mo, puro tubig. Oo, alas na tubig eh. Natutunaw? Yung chemical, tinutunaw niya. Okay. Sasara mo na. Itong isa maganda kasi may pan sa side. Sa side. Sa side ko yan. Side. Ah, side siya. Ano ito eh? Nakaabot. Hindi nag-ano, naman lalabas. Hindi nakaabot. O, dito na lang. Dito na, madali lang. Ayan. Tapos, tilt ulit. Hindi. Open lang yung drain. Hindi. Kunti lang laman. Puro tubig, you know? Puro tubig yung labas Kaya eh. hindi siya ganun kabahaw eh. Yung Pwede siguro diniligyan sa halaman. Hindi, may chemical. Chemical. Kung hindi mo lagyan ng chemical, pwede. Pwede pero mabaho. Baho. Mabaho tayo doon. Ah. Saka yung RV, iniiwanan ko kahit isang linggo doon. Hindi bumabaho. Gawa ng chemical. Pero konti lang mas madami pa yung maliit. Yung Ayun. iba, noon, di ba yung iba, nandidiri? Kasi Ah. hindi mo alam yung process eh. Pero sabi ko, ba't yung mga puti? Sanay na sanay sila. Oh, pag may Yun RV, pala, pag nilagyan mo ng chemical, wala na amoy. may amoy pa rin, pero hindi siya yung amoy tae. Ah, May ikon pa rin, may amoy pa rin eh. pero bawas na. Okay. Amoy ihi na lang. Amoy ihi. Balik natin yung ano, yung cover. Ah, Ito. oh. Mamaya bigla tayong bubusan. Hindi yan, wala na ito. Yan lang. Kinain ka po. Hindi naman tatanggal yung pula. Hindi ko magaganda yan. Para limiting. Tanggal. Kami kumuha. Wala. Nanakaw dito eh. Iwan mo. Ako lang naglagay nito eh. Nang etong yung ano, yung PVC. Oh, Oh, Kuya Pan, pakihila. Diba, nakadrain na tayo. Tapos na. Teka, tignan natin ito. Hindi na tayo. Kaya yung loob ng ano, barn. Ito, hindi natin tingnan yung loob. Dala mo susi. Ito, bukas yung pinto eh, baka may tao. Hindi, screen lang pala. Kaya tayo, sir. Mahirap na. Pag yun, kahit hindi akong mawak. Yeah, tignan mo yung